kang masisyan, iabitala po ka rin kay katang panalangin, ding makatuking intentions. Para king kadwang Aldo Trido, para king Birhen, ding kay katam sponsors, Hilary Myla Gonzalez, Alma Rosa Dimaon, Sofia Dimaon, Janet Borja and family, Rosana and Margot Gison, para king good health ng Miguel and Estelida Gonzalez, Jose Huico, Nestor Panganiban. Pasalamat ng Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Carlos Nusawa and Jobel Canus. Birthday Thanksgiving, Philamer Alfonso, Manolito Manipula, Jenny Chris Alfonso, Charisma Bitangkul. Special intention, Tom and Leia Lapid and family. Para king pas healing ng Monsignor Sunny Lumanog, Father Lord Christopher Beltran, Lisel Solis. Ang timurin po para ka rin kaladwak ng purgatorio, lalo-lalo na Eliasar Sr., Domingo Sr., Eduardo, Antonia, Crisanta, Lolita, Monsignor Tans Manlillo, Angelica, Catalina, Reynaldo, Lucas, Consuelo at Leonor. Talakad tapot, makyabekin dalita pamuklat. Dayon pa kaya
Kilagyoning ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kay ko ang timurin, maya pa abak kay kay po, may payabak po amo. iti ning kaduang aldo ning triduum preparation tamo para king kapupusan ng Flores de Mayo. At ini tuturin tayong bulan parangal king Indong Birhen. Bata nga biyabing matampang ganap ngayon kanitin kapag masusyan, aminan tala pa at pagsisyan din kasalanan tamo at anyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang sukat galangan, kimip mong banalatakot, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu, Ikamip mong kayo pa yan, ginanap, kingkekang kasayuan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu, Ikang magkalub kabyasnan, asukat paligayan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu, Ing Diyos, sa mayo payong tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ausan mo rin kay kang anak, ban lumakad king sala ng Kristo. Ikabos mo kaya sana king kararamduman, at papanatilyan king aslag ng kaya kang katutuan. Idi nga nadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ng Sirak. Pasalamatan dako at puriyan dako, at paligayan ke ing lagyuna ning Ginoo. Kanitang anak ko pa, bayo ko miglakbe king pamanalangin ko. Masala kong inawad ing kabyasnan. King luwal ning templo, penalangin ko, at pigdulapan ko ang gaking kapupusan. Iba't king pamanyampaga na, ang gaking pamikabubot ning kayang ubas. Yan na ing katutula ning puso ko. Ding bitis ko, tinuntunla king daklat a matulid. Ding bakas na, ilang tutukyan ko, iba't pa king kabayangnan ko. King pamitingid kong bagya, king balugbog ko, yang kakong tinggap, at makatuklas kong dakal, abelwan. Salamat kayo, sinulong ko, ing minye kabyasnan kanako, paligayan ke, matibe ing lub kong tupad, king kabyasnan. Masapsap kong pigagap, ing mayap, at kapilan man, eku mipakarine. Ing kaladwa ko, mekipagkalya, bakong abandi, ing kabyasnan. Maikpit kong tutu, king pamanupad ko, king batas. Inatyat ko la king banwa ring gamat ko, at sinisyan ko, ing eku pangabaluan keyo. Inarap keyo ing kaladwa ko, at king kalinisan, at tuklas ke ing kabyasnan. Kaibat keng pilsintan, iba't paking kamumulan. Ngeni, enaku mi painggulutan, kapilan man. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ding tuntunan ning Ginoo, patulande ing puso. Ding tuntunaton Ginoo patulande ing puso. Ing batas ning Ginoo ganapyo, babiyang panibayong biye king kaladwa. Ing tuntunan ning Ginoo matatagyo, babiyang kabyasnan king taong alang balo.
Ding tuntunaning Ginoo, patulande ang puso. Ding kautusan ning Ginoo, matulid lo. Babyelang tula king puso, ning tutupad karelo. Ding utos na ning Ginoo, ustulo. Babyelang sala king mato. Ding tuntunaning Ginoo, patulande ang puso. Ing takot king Ginoo dalise, manatili kapilanman. Ding atul ning Ginoo, tutulo, makatuliran langan. Ding tuntunaning Ginoo, patulande ang puso. Pibuburyanang lang migit king ginto, migit pa king dalise diling ginto, ring amano no. Migit layo mo king inuyat, migit pa king pulot panilan akayakwakwa. Ding tuntunaning Ginoo, patulande ang puso. Parangalan tayo pong yening, maya pabayalita. Papanatilyan mo kong mamintu, karing kaya kang kautusan. Kako iturumong kaya kang kautusan, o Ginoo. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kay ko ang timurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya kay ka, o Ginoo. Jesus sa ding kayang alagad, migbalik na naman kay Jerusalem. At kabang lalakad siya king templo, lepitan di Jesus, ding pamuntok daring saserdoti. Ding eskriba, ampon ding makatwa na ning balen. Kitang da kaya, naning kayo pa yan mong gawa karing bagireti. Nining minyeke ka, king kayo pa yan na yan. May kibat si Jesus, kunanda kayo naman. Ano nga pakibatan nyo ko, kanita ko sabihan kaya kayo, nung keno ko ibat, ing kayo pa yan, dapat kareting bage. Sabihin nyo ka na ako, nung kanino may nibatanin kayo pa yan ng maminyagwan. King Diyos, o king tao. At pisabi-sabi ra, nung sabihan tamong may nibatan king Diyos, sabihan na kaya katamo, bakit ay peniwalan? Sabihan ta kayang ibat king tao. Tatakot la karing tao. Huling ding sabla, kikilalanan ding propeta, iwan. Inyapay kibat da kang Jesus, may balo. Sinabi ng Jesus Karela, kung naman sabihin kaya kayo, nung naning kayo pa yan kung dapat karing bagay, adyapatan ko. Ing may pabalita, ing kaya katamong kaligtasan. Kapurian kay ka, o Kristo, makiramdam tapo king humilyo. Gandang morning. Sa mga panahon pong ito ang dami ng mga ngaral. Na sabi natin, di mga Katoliko. Parang kanya-kanya tayo ngayon tayo ng mga simbahan, ng mga grupo, ng mga mananampalataya. Marami mga pastor, ministro. Kung minsan, akalain natin magkakasama sila. Ngayon pala, hindi rin sila magkasama. Nakabukod din. Sa ganito pong mga sitwasyon, pwede nating gamitin din itong tanong ng Panginoon. Kanino nila galing ang kapangyarihang mangaral?
kanino nila galing ang kapangyarihang gawin ang ginagawa nila. O siguro, ang tanong kakampi ba natin? O katunggali? Paano natin malalaman na sila'y mga kakampi natin, kaisa natin sa pangangaral tungkol sa Panginoon? Siguro ito pong ating pagbasa ngayon, ganun ang naging problema ng mga pariseo, eskriba at mga matatanda. Kasi hindi galing sa kanilang kampo si Juan Bautista at hindi rin galing sa kanilang kampo si Jesus. Sa tagal ng Judaismo, siguro mayroon na silang, tulad ng simbahang Katoliko, mayroon na silang line of leaders, yung link, yung inihabilin at ipinapasa sa mga next generation, yung authority to rule the Jewish religion. Kaya bigla lumabas si Juan Bautista, hindi nila naman kasama. Lumabas si Jesus, hindi kabilang sa grupo nila. Kaya parang mayroon sila talagang karapatan na tanongin, kanino galing ang kanilang kapangyarihan? Sino nagbigay sa kanila ng authority para gawin ang kanilang ginagawa? Kaya napakaganda po ng simpleng tanong lang ng Panginoon, to make things straight, ika nga. Para maliwanag na nga lang ang lahat-lahat. Kasi hindi naman niya tahasang diretsahan sinabing galing sa Diyos o galing kay sino mang tao ng panahon na yon, galing sa mga propeta. Hindi. Kundi simpleng tanong. Nung ibalikan niya tungkol kay Juan Bautista, si Juan Bautista, sabi niya, kanino ba galing ang kanyang kapangyarihan? Sa Diyos o sa tao? Galing ba ito sa Diyos o sa tao? Doon ibinasa ng Panginoon ang kanyang sasagot sa kanila, pero hindi sila sumagot. At siguro ito rin po yung sa ating pagja-judge sa mga bagay-bagay, lalo na ukol sa pananampalataya. Napakahalaga tanong, ito ba'y galing sa Diyos o galing lang sa tao? Kasi sa simbahan po, lalo na sa usaping mga ganyan, dumaming mga mangangaral. Minsan tinutuligsa tayo, hinahamak tayo mga Katoliko, sinisiraan tayo. Kaya magandang tanong, kanino ba galing ang kanilang authority? Sa Diyos ba? O ito'y mga self-proclaimed Messiah? Kasi kung galing sa Diyos ang kanilang kapangyarihan, then di natin dapat sila kalabanin. Sila yung mga kakampi. Sila yung mga kasangga. Kung sila yung nangangaral tulad ng pinangangaral natin, then dapat hindi kompetisyon ito, kundi sama-sama, tulong-tulong, para ipahayag ang salita ng Diyos. Kaya ang simbahan po ito, sa mga ganyan, tinitignan din kung ito ba'y tunay na galing sa Diyos o sarili-sarili lang nila. Kaya napakahalaga po yung first reading, yung wisdom. Kapag wisdom, ibig sabihin, karunungan galing sa Diyos. Hindi lang karunungan na galing sa tao o galing sa mundo. Kasi pag wisdom, ibig sabihin, parang yung isip mo'y nakatune in sa Diyos. Kaya you are well guided by Him. At dito po, napakahalaga niyan na mag-isip tayong isip Diyos. Parang ganyan. Makuha natin ang iniisip ng Diyos, ang kalooban ng Diyos, ang tunay na sa Diyos. Pero kahit di po natin ilagay sa mga ganyan nagsulputang mga maraming sekta, kung sila'y mga kakampi o kasangga, kung sila'y galing sa Diyos o hindi, ang kanilang kapangyarihan. Yun lang kung minsan mahilig po tayo sa mga kababalaghan, sa mga supernatural,
No, halimbawa ngayon mga ilang weeks ang nakaraan nakita ko po yung pinost muli yung halimbawa yung larawan ng Birhen dyan sa may Dolores na napuno na naman ng sulpot. Sulpot ba sa Tagalog yun? Kaya ito po tinawag na Our Lady of Sulpot Kasi kuminsan daw naglalakad yata yung Birhen tapos sa damuhan kaya nalalagyan ng sulpot ang buong katawan. Yun po kailangan talagang suriin, himayin. Ito ba'y galing sa Diyos? O gawa-gawa lang ng sino man? Kaya dyan po napakahalaga ang simbahan dapat ito'y luklukan ng wisdom para mag-guide tayo sa mga ganyang mga usapin at ganyang mga pangyayari. Na maakay tayo, ito'y para sa Diyos. Ito'y galing sa Diyos. Ito'y hindi galing sa Diyos. Ito'y sa tao lamang o kaya galing sa demonyo. Napakahalaga kasi para sa atin po, bilang mga Katoliko, gusto natin ng buhay natin ito'y naayon sa kalooban, sa kaisipan, at kagustuhan ng Diyos. Yun ang pinaka-fundamental at pinaka-basic sa ating buhay bilang Kristiyano. Kaya ang simbahan napakalaki ang papel niya na hindi siya magkamali sa bagay na yon. Na ang maituro sa atin tunay na galing at bukod lang kalooban ng Diyos. At sa atin din po, sa bawat sa atin, kasi tayong lahat miyembro ng simbahan, isang simbahan. Sa ating mga pang-araw-araw na ginagawang desisyon o paghimay-himay ng mga bagay-bagay, napakahalaga din na tayo mapatnubayan. Siguro ng banal na Espiritu para malaman natin sa mga nangyayari sa ating buhay kung ito nga'y galing sa Diyos o katanghisip ko lang. Ito talaga ang kalooban ng Diyos. Ito yung kagustuhan niya. Napakahalaga po nitong papel ng wisdom sa buhay natin. At katatapos lang po natin pinagdiwang ang Pentecost, kaya hingin natin sa banal na Espiritu na may tunay tayong akayin sa lahat ng katotohanan, gaya ng sinabi ng Panginoon, na tulungan tayong makaunawa sa mga nangyayari sa ating buhay at tunay nating makita kung alin ang sa Diyos, kung alin sa tao lamang, o kaya sa demonyo. At patuloy tayong susunod sa kalooban at kagustuhan ng Diyos. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa nating mga kailingan, tayong lahat na binigay sa atin ng Panginoon ang banal na Espiritu para gabayan tayo sa lahat ng katotohanan. Ang ating isasagot sa bawat panalangin, Ginong ating upayang lumingap king balen ng pipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Ginoo, ating umayap lumingap tigbalering panalalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para king Santo Papa, ring obispo at pari, manano na sanang nung makanano ng pigmalasakitan ni Jesus ing templo, makanyan dala namang pagmalasakitan, ding pisamban at besitas king mabilog ayato, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong ating upayang lumingap kimbalen ng pipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para ka ring manungkulan king gobyerno, gamitan da sana ing karelang upaya, para king ikakayap ding memalen, at para king sarili rang kapakanan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong ating upayang lumingap kimbalen ng pipanalanginan ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para ka ring manungkulan alaban king gobyerno, gamitan da pa mo sana ing karelang upaya, para king ikayangat na at ikapayapa ning kakatamong balen, para king ikasulong ning kabiyayan ning balang Pilipino,
Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginong ating upayang lumingap, kimbali ng pipanalangin na ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para kya katang makatipon keti, asaw pantalasana, ring ating kapikakunwan, king kya katang kasalpantayanan, at linga pantalo, ring malilili king dalan, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginong ating upayang lumingap, kimbali ng pipanalangin na ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Ngeni po aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. King upayaning Banal Espiritu, makapanatili ta sana king lugod ng Diyos. Sa upanakata sana batang emitakid. At yarap na katamong alang kapintasan king Diyos. Nakikatang talapagligtas. Kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginuta mo. Amen. Kanta tayo, puyin dalit para kay pamagsadya karingahin. Talakad na po reta makasadya ang mag-offer. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapana sana ng Ginoo din daon karinggamat mo. King ikapuri at kaligaya ng kayang lagyo. King kaya katami ka sa plalat ng kayang Santa Iglesia. O Ginong Diyos, kapamilatan da rin kaya kang sakramento, ipagkalub mo kaya kaming upaya, ning kaya kang grasya. Mananasanang itingay Kristya, sa upana kaming sumuyong mipmong katapatan kaya ka. Itiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ning ginuman tabi kaya kayo. At kaya ko antimurin. Yat na yorem puso yu. Makayat nano King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa. Diyos king alangang galubos mayupaya. Kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ing kaya kang amano, aking kapamilatan na nilangan ming yato. Ing tarapangabos at tinubod na banikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Banal Espiritu, may katawan niyang taot, may bait king Birhen Maria. Ti paraning banal mong kaburian, ban italakad ng meto nga banal na balayan para kaya ka. Inagpano rin gamat na king krus, ban sintanganing kamatayan, at ibulalag na yung pamanyubling miye. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banua. Daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Panon.
Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, e pasalamat siya kaya ka. Pira sunir binyena ka rin kayang disipulo nga na tanggapan yiti ko nga at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kanin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko, minong ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya. Ing daya ning bayit hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi o pa, ang kamatayan at pamanyabli ng may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ang biyating kalis, ang kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansan ang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban may ganap yaking lugod. Kambiyan ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, di kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalo na din talasuyo mong diamong Jason, Marcelino, Elmer, at Marius. Ading alwa pang mayang mo nabi, tanggapan mo sana, kay maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ang Birhen ng Diyos. Kambiyan ng San Jose, ang kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian. Kikakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parang alan, manggaman king alanganga. Nga pamintuking amahin tala pangabos at may bukibalan ng turok, nga tamang yaning mangangas manalangin.
Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabunmin, bangking kasopan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas, kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Ang lawin mo yung kasalpantihanin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman, tabiya sana, kapilan man kaya kayo. At kay ko ang timurin. Iyang pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan po. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, eg matampang tanggap tanggap kaya. kay ko, dapat Kas ikas may may amalo namano mo, kumayap na ako.
Ipanalangin kan San Jose, si Claude Tamo po. Bapo talangingap nin talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria, keko in Diyos pinibala ni ing anak ng bugtong. Keko ay Mario, binilino ing kapanaligano, kambe mo i Kristo, mikatawa niyang tao. Nuan na San Jose, kay kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami, kindaklat nimye. Adwan mo para kay kami ing grasyo, pakalulo, ang ponsikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami, karin sablang marok. Amen. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulo ang pumapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kay kami. At may kamateno, karinda kala tao. Adwan mi ngeni keko, imbalikdan mo kaming mitmong lugod. At yatchat me kay kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo lo, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat do. Ipanalangin mi lo, ring pekapon ning pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karitang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at tinggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupusno, iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi rin doktor, narsis at din sablang lilingap karimi salunan, ban makasuyulong karing masakit, kambeling belwan at masabal. Pagkalan mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasignakan mo, ing pamagtagulaling ding sa lirino, king pamaglingap karing masakit. Mula paborin miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi lo, retang miyawa lo, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo lo, retang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alangagang kapainawan, betang miyango na biye. Pagkala mo kay kami, ing grasya mo, kariting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap din sabla, at ban makasaob kami, karitang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli na masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis, layron tayran kami king pamagbayang loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay hindunin Diyos. Mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulangan mi. Nune magkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kananumana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsud, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patuloy namin Santa Monica. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pagkaluban na kesa ng dake, king kekang diyan iting sakripisyo at pamakinabang. At sa upa na kesa ng miyatad, king lugod mo, king mabilugayato. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kay kawan timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto. Ingib pa,
amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may yari ng kakatang kapagmasusyan, umitan aking kapayapan, banduguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Dapat po salamat, Maya Poras. Magandang araw po. Maraming salamat.